Nasaan si Papa at si Daddy? Nasaan? Saan ka nakatira? Ha? Saan? Saan? Bato ala kang tsinelas. Walang pambili ng tsinelas? Ha? Anong gusto mong kainin? Balot? Ate, pwede ba yung, sa bata yung balot? Wag na lang balot, bigyan mo na lang. May tinapay ka dyan sa loob? Gusto mo ng puto? Puto na lang. Yan ate, may puto. Balot, hindi pwede yata sa bata kasi. Hindi yung tinapay na yan. Gusto niyo ba yan? Yan. Ano ba yan? Puto. Hindi, ito top. Yung puto ba yan? Oh, yan. Gusto mo ng puto? Ano? Royal? Ay, Walang problema. Anong gusto mong ipari sa Royal? Royal, bigyan mo ng Royal. Gusto mo ng puto? Ba't ayaw mo? Royal? O yung Vitamilk na lang? Vitamilk na Gusto mo ng Vitamilk? Yung chocolate na yun, no? Ha? Ay, malamig ka niya natin? Sige, yun na lang. Vitamilk na lang. Chocolate yun. Masarap yun. Ate, yun na lang. Bigyan mo ka ng isa para sa kanya. Gusto mo yun? Vitamilk? Chocolate? Nakatikim ka na Huwag nun? na yung balot, hindi pwede sa bata yung balot. Ano pangalan mo? Aris. Aris? Nakatikim ka na ng Vitamilk? Apa. Sige, yun na lang ha. Kasi yung Royal, ma-acid yun eh. Yung balot, kung may penoy sana, bibili kita, pero balot, wag muna ha. Tinapay na lang yung puto. Bawal sa'yo yung... Yung puto, gusto mo yung puto? Bawal. Bawal sa'yo yung itlog. Yung balot na penoy, pang... Kuan yun? Itong vitamilk, maganda chocolate. Chocolate. Yan. Ayan, chocolate. Anong gusto mo pa? Iparis, biskwit. Gusto ng biskwit? Yan lang. Yan lang ang gusto mo? Aris? Saka ano po, lakad. Lucky Me? Lucky Me? Gusto mo ng Lucky Me? Wala ka, may malutuan ka ba ng Lucky Me? May malulutuan ka ng Lucky Me? Dalawa pa. Ha? Lucky Me? Yung lalagyan ng mainit na tubig? May mainit na tubig ate dyan? Yung ano, yung cup. Yung cup noodles? Wala daw silang mainit. Wala daw mainit. Anong gusto mo iparis dyan sa Vitamilk? Sige na. Huwag ka na maya. Ha? Pwede ba dito na? Halika dito. Dito ka kasi may bibili ng balot. Ayan, lapit ka dito. Dito. Ano? Upo ka dito, halika. Ayan, sige. Isa po, tanga. Ano? Ipatayo mo para makaupo mo maayos. Ayan. Huwag ka malikot, baka tumambling ka. Huwag ka malikot, baka malaglag. Ano ba naman? Gusto mo nun? Yung puto? Ayaw mo?
Kilala niyo to? Tinatanong ko kung taga saan. Ayun, gusto mo yan? Yun, no? Pakita mo sa kanya. Akin. Ito, gusto mo? Ayaw kumain ng mga kuhan, yung masustansya. Gusto niya yung... Kuhan. Saging po. Ha? Saging. Saging? Gusto mo ng saging? Bili tayo ng saging mamaya. Gusto mo? Di, dun yun. Ay, may saging doon ay, no? Bilihan kita ng saging. Pagupit muna kami, ano? Dun o, sa ano? Saan ka nakatira? Orosa. Ha? Orosa. Ate, kilala niyo ba to? Ah, madalas dito. Ah, okay. Ilan taon ka na, Aris? 5? Nag-aaral ka? Hindi. Hindi pa pwede. 5 ka lang. Nangaral po. Ah, nag-aaral ka. Ano, waiting po kayo na Ano? Oh, ubus mo na yan. Oh. Busog ka na? Hindi pa? Ubus na. Oh. Ato. Oh, anong sabihin mo kay ate? Salamat po, te. Ha? Ah, Ano po yun? Isang hall? ano pa gusto mo? Kanino po? Ah, Sige po, padala ko na lang. wala na. Busog ka na? Busog ka na? Hindi pa. Oh. Gusto mo ng balot pero hindi pwede sa iyo, hindi pwede sa iyo yan. Pwede? Hindi pwede kasi may konti. Ah. Doon, punta mo sa may mabidi. Hmm. Wala ka nun. Mahirap. Ah, balot. Pwede? Oo nga, Pwede. pwede mo. Pwede. Oo. Mga, Ang bawal, pwede. ano? Ang bawal. Pwede. Baka hindi ka lumaki niya pag... Hindi, pwede mo. Ang laki niyan. yan, palaki yan. Pwede kang tumangkad dyan. Chocolate. Gatas. Hindi yung Ha? ganito. Oh. O kasi sabi niya na daw yan, ano yung sa Oh. Walang kasama, ang bata. Nasaan si tatay tsaka si nanay? Wala po. Nasaan si tatay? Sino kasama mo sa buhay? Ako lang mo. Si Reren. Sino si Reren? Reren na ano. Reren. Kalbo. O kaano-ano mo yun? Kararo. Kalaro lang. Wala ka ng nanay tsaka wala kang tatay. Wala na. Yung maliit, Bakit wala na? Nasaan sila? Ha? anim. Anim Nakakulong. naman. Parang sa'yo naman yun. Nakakulong? Silang dalawa? Oh, mayroon pa pala eh. Yan naman. Para po. Si Renren, kalaro mo lang. Hindi po. Ano, kuya? Hindi po. Si Reren lang. Reren ko po. Ha? Reren ko. Hmm. Reren. Oh, Kapatid ko si Reren. oh, nasaan? Ilang taon na si Ray Ray? 5 din? Kambal mo? Kambal mo, bali sabay kayo pinanganak. Oh. Ano na? Busog ka na? Ano ng barya? Barya, gusto mo ng barya? Bibili ako shampoo. Anong bibilin mo sa pagbibigyan kita ng pera? Shampoo, maligo. Maliligo ka? Oh.
Magbabayad ka, maliligo ka, magbabayad ka. Ah, shampoo. Shampoo daw bibi. Gusto mo bilhin ng shampoo? Oh, bigyan kita ng pambili mo ng shampoo. Saan ka kukuha ng tubig? Saan ka maliligo? Sa bahay namin. Ah, may bahay pala kayo. May bahay pala tong batang to eh. Oh. Saan yung bahay nyo? Pwede namin Malayo. puntahan? Malayo? Hmm. Tapos bibili ka ng shampoo, maliligo ka sa bahay ninyo. Hmm. Ano pang bibilin mo? Yung shampoo lang kuhan mo, hindi ka magsasabon. Sasabon. Ah, Sasabon pa. kailan ka maliligo? Na? Sabihin mo ngayon na. Na, maligo ka na ngayon. Tingnan mo, ang dungis-dungis mo. Ano ako? Pera. Bibili ako siya. Shampoo, Saka sabon. saka sabon. O gusto mo, bilihan kita ng sabon. May sabon ba kayo dyan? Sa shampoo? Sabon daw. May benta ka, may binibenta ka ng sabon dyan? Sa shampoo? Safeguard. Sige, bigyan lang mga ng safeguard dati. Safeguard, okay na yan? Opo. Tapos shampoo. Maliligo kaya talaga to. Saan ka ba naliligo? Saan ka maliligo? Ah, Ano? Sabi mo sa akin dati, sa day mo ka naliligo. sabi mo, sa Baywalk. Hindi niyo alam kung saan nakatira to, ate? Oo, sa daw. Yan mo. O, Rosa. May pamilya kaya to? Nanay, tatay. Asan mama mo? Nakakulong daw, eh, sabi niya kanina. Nakakulong daw. Hmm. Ano, sige, bibilihan kita ng sabon ha, maligo ka mamaya. Saan Uwi banda ka? yung bahay niyo? Sige. Saan banda? Pabili ako ng shampoo ate. Shampoo saka yung Safeguard sabon. Pasabon. Kunin mo na kaya ate. Safeguard saka shampoo ate. Kahit anong shampoo na dyan. Para maligo si Aris. Maligo ka? Ha? Ayun. Ah, bilihan natin. Saka Safeguard. Ah, Sabon. Safeguard saka sabon. Oh. Oh. Ayan na ha. Maliligo ka ha. Ligo ka? Oh, ano sasabihin mo? Ha? Ha? Oh, babay na. Sa